So, pahabol lang guys, no. Sinearch natin kung paano ma-improve yung performance ng SketchUp natin para hindi siya malag. So, sabi dito, isa lang sa mga yung components, no. So, titingnan natin. Yung ginagawa kasi natin, nag-group tayo eh. Pwede pa mas maganda daw yung components. And hide geometry, choose JPEGs over tips. What? Disable fog, shadow, purge data that you don't need anymore. Component, okay. Meron pa tayong mga naka-hide ng data kasi, kaya siguro siya. Checking your computer. Okay. So, yun lang guys. Aalamin pa natin kung ano pa yung mga iba pang Yun talaga hinahanap ko kung paano gawin yung fine line sa SketchUp. Nagawa ko na yung dati sa pero sa SketchUp talaga siya na program. Dito sa web base, hindi ko alam kung paano siya gagawin. So, alamin lang natin yan. So, see you guys on my next video. Thank you.